Pinoy Bus Driver TV. Si Baitian Kabila ang sipsip. Ito dahil sa mga kisipalis. Sa mga biyahe mula Sorsogon to Damon. Kaya kung tinatawag sila para sa mabuhay to Damon, hindi mula na natin biyahe. Malayo sa lupa. Kasi bulan. Sila
Kulen. Ya, betul mana?
May ginagawa ka sana ito.
Zone 1. Kaya tayo ulit. Zone 13.
Sentro ng Lopez. Quezon Province.